Ayan guys, malapit na kami bumaba. Guys, hindi sulit yung lakad namin ngayon. Okay, kasi maganda yung view. Pero hindi namin napuntahan yung talagang gusto namin puntahan. Guys, very sad. Ay, lalo na yung mag-ina, yung maglola. I-reimburse lang po natin yung nagbayad ba kayo ng ano? Oo, sa cable. Yun na nga marireimburse. Siya, sa sama ng loob natin. Ikaw dapat, sinayang kasama daw sana. Sino? Sana. Sayang. Pero, Ayan guys, oh. ako pang magiging. Pababa na kami ngayon. Medyo mabilis ang pababa kaysa paakyat. Yun nga lang, medyo delikado. Sawa naman kami sa sightseeing. Yun nga lang, yung target naming pupuntahan, ang hindi namin napuntahan. Ayan. Ang dami nakapunta na doon. Pag may pumunta, may nagpalakad na iba, Oh, marami. sama tayo. Sama tayo. Sa 21 yata. Ewan kung Ay, open pa yan. masarap yung summer talaga. Ay, di walang snow. Meron, hindi naman to nauubos eh. Pero mas maganda kasi Simula summer pa tong snong ito. mamay konto ng lamig. Ay, baka tayo may slide. Hindi kayo may slide. Delikado ako dyan. Pumasok mo sa loob. Parang may slide ako dyan. Guys, mahuhulog ako dito. Buti na lang yung shoes ko pang snow talaga. Yan lang ang pinaka-perfect kong ginawa. Kasi alam ko sasakay sa kayo. Ako din. Yan ang alam ko. Yan Ayan. nakaporma ng oo. Ayan guys, ang bababaan namin oh. Kasi nagbayad na ako eh. Sabi ko, sigurado ba? Sabi ko, oo, sasakay. Ayan, para kami mga kalabaw dito guys sa snow. Kasi ayoko madulas. Tita, madulas yan. Baka mamaya makuan pa mo. Ayan. Vlogger. Guys, ito yung aming nilalakadan oh. Oops. Oh, darling. Ay, kabayo! Nahulog ako sa butas. Oh, magdadaan. Alam mo yung Croatia, dapat nagpunta na lang sa isang sister in this. Ano? Oh, yung Bernina. Sa ano yung Bernina? Yung isang may tulay din. Ah, nanggaling na ako doon. Maganda. Oo, yung Koreano. Ah, yung cross landing nyo? Nagpunta Hindi, na ako. meron pang isang pa. Isa pa. Ah, ano? Hindi, oh. Parang may... Si Jopay. Hindi na niya kayang bumaba. Hindi ka dalakan kung di ka sanay na. Meron pero ubos na. Guys, kawawa naman si Jopay. Kalakihan ng katawan. Hindi na kaya ng shoes niya. Ayan. Oh, ay tingnan naman yung aking dinadaanan sa yelo talaga dahil delikado. Ayan, nag-i-slide ako. Kumakain na ako ng ice kanina pa. Eh kapag itinahimatay, hindi natin mabubuhat. Kailangan natin din sa snow.
ano, i-block ato natin. Wala kang candy dyan, te. Ay, si ano, si Sol. Ako yung may bigay sa yung tinapay eh. Ang bilis mo tumakbo eh. Dinakain na namin sa daan. Kami hati-hati na lang. Jollibee pa naman. Ay, ang layo mo na. Ay, kami gutom na. Kinain na namin. I'm sorry. Gutom, te. Oo, gutom na rin kami. Tapos wala pa tayong water. Mamaya yung tumutulo. Ayan, nakakita kami ng water. Sa haba ng aming nilakad, guys, wala nang arte-arte. Inom na kami ng tubig. Kasi wala kaming dalang tubig sa taas. Guys, ang layo ng aming nilakad. Kaya kahit ganito yung tubig, fresh naman ito from the mountain. Kaya iinom na kami dito. So, hindi naman sa puli-pulyoted. Fresh from the Alpine Mountain, okay? Ang sarap. Full of minerals and Guys, nutrients. ang sarap. Guys, I'm walking in the snow with Jofai. Failed yung aming tour. It's another failed. But ano naman, pagi naman sa sightseeing. Kaya lang dun sa talagang main purpose namin na puntahan, hindi kami nakapunta. Tsaka yung dapat sakyan namin na sakyan na cable car, doon pa lang hindi na okay. Tapos pagdating namin sa taas, sarado ang first cliff. Ayan. Ganito guys ang style ng first cliff dito sa taas ko. Ayan. Sana pupunta kami dyan. Ayan. Pero okay na rin na feel namin uli ngayon ang mag-snow kahit hindi pa snow sa Milano. Ayan. Walking around the snow. Ayan guys. Sana nagustuhan nyo yung mga video ko na ipinakita sa inyo. Kahit hindi perfect, okay din. Ayan guys. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda guys sa personal. Sana may experience nyo din ang maglakad dito sa snow. Ayan guys, dahil sa ang tour namin ito ay hindi perfect, hindi successful, ang daming hindi okay. Yung mga kasama ko guys, may mga comments sila. Pakinggan natin guys. Ayan guys, ang ganda ng running water. Yung nadaanan namin doong running water, na siya, nag-a-ice na siya. Ayan ganda ng water.
sa bahay. Hoy, luka ka kung nagbibidyo, kinig yan. Andiyan mo na. Ate kay gutom lang yan. Saka pupunta ito. Saan? Di ba yan? Basahin mo dito? O dyan? Hindi ko nga dinalam. Oh, Mercy. Pauwi na tayo, di ba? Dito dito? Hindi ba tayo nagdiri-diretso? Saan dahil? Basahin mo. Grindelwald, 50 minutes. Saan dito ba? Aray, hindi tayo. Dito ka kung ayan. Grindelwald. 15 minutes. Tama-tama, pagdating natin tayo, eat all you can. Tingnan mo sila, yun doon, no? Mas matagal sila. Burger, gusto ko. Hoy, may kainan ding isang maganda dito sa sa Maybe at Chinesio. Sa daan ng 14-12. Trevichila. Yan, lahat na lang naisip ay pagkain. Siyempre mga gutom. Ay, i-ano pala kita, interview kita, isasama ko doon sa sa aking video. Ano yung interviewin mo? Teka. About dun sa epic fail? Guys, pagod na kami. Ayan. Ay. Kaya dito, pag kayo ay mag-hotel, dapat may sasakyan kayo. Dahil nagsusundo sila. Baka Hoy, ito mo, holiday check 2019-2018 award. Ayan o. Na-awardan siya. O, tayo na ulit. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall